Ang aga ni Kuyang gumising, guys. Grabe. Ayan, good morning. Chris, Peter, si Daddy. Si Bilabing. Sige muna, Kuya. Ay, bumili akong fly trap kahapon. Bumili ako ng fly trap pala. Ay, fly paper. Sa Walter. Tapos, by good. And mga sulfur soap para sa doggies. Magpapaligo kami. Anyway, ito muna kailangan natin. Hindi, pasuyo nga de. Para ano, dami langaw. Dami pa kasing bunga ngayon ng mga prutas. Tapos ito na yung baon nila. Wala silang bagante ng baonan. Wala. Yun pala nakalimutan ko. Baonan nila Yung yung... kutsara ni Kuya, di ba naiwan niya sa sasakyan mo? Yung alin? Yung kutsara ni Chris? Peter? Yung ilalagyan. Ay, di ko napansin. Wala, Kuya. Wala doon. Wala. Wala. Yung adobo lang yung nandun. Hanggang ngayon, adobo pa nga sa rep sa... Wala. sa pasa. Hindi, nasa rep naman. Ayan, baon nila. Kay Bilab, kay Chris, kay Peter. Gising na rin si Pia. Kaso magtitinapay lang daw siya. Ayan. Favorite niya yung tinapay. Kaya, kahapon dami namin tinapay na binili. 10 ata. Ayan. Para may pakain sana sa barangay. Ito, gusto niyo magbaon? Ha? Okay. Monday Python. Buksan mo ang Monday Python, Daddy. Alaga ni Mamang Pusa. Ayun, bait din po. Tingnan niyo, oh. Bait din yan, oh. Ano, gutom ka na ba? Naghanap ka na rin ng pagkain? Ha? Oh, gutom na yan? Wala po si Mama, eh. Ayan, nilagyan lang siya ng tulay dyan. Kasi dyan to sa school. Natutulog eh. Tapos nilagyan lang nila ng tulay dyan para makatawid dito. Oo, dahan-dahan, Ming-Ming. No, nakikita sa si Parker. Ano? Ay sus, gusto maglambing naman eh. Gusto maglambing naman pala niyan eh. Oh, ano yun? Oh, dito na lang sa kamay ko. Oh. Ay sus. Parang aso din pala to. Ay. Ano? Hinanap niya kamay ko. Ano? Sige lang. Iba, ito. Very good naman ang Ming-Ming na yan. So, ayun. Yan si Daddy. Mumuni-muni. Madaming langaw. Gusto mo rin kamot-kamot? Yan. It's just naman ang TV pa. Medyo ganda na nga guys yung ano nila. Balahibo nila. Kaso ano na lang to. Paliligo. Liligo ka muna, TV. Ganda ng balahibo ah. Very good ah. Kasi dati panot-panot yan eh. Ayun pati si Conan maganda na ulit yung balahibo. Konti na lang mga bibis. Ayun. Mano lang to guys. Matayas lang tong dito sa may labasan natin. Dito sila lagi natutulog. Ayun. Dito sa ibabaw kanya-kanya silang pwesto. Kaso since maano pa nga. Today ngayon yata ito. Today ngayon. Ay yes, TV. Yes. Hindi ka pa rin nagbabago. Panay-bahing ka pa rin. Ha? Kung si Poknat panay-hikab, ito panay-bahing eh. May ano to eh. May allergy yata ito. Meat negro. Hindi, nakikita yun na ito dati sa vlog, guys. Ito yung ano. Oo. Ay, naku, to si Dingdong na suwail. Sutil. Pakasilo. So, pag nandito na si Gluten, yari ka. Ha? Ito si Negro. Ito yung kasama dati nung ano, baboy. Kasi namatay yung baboy eh. Piglet. Ito yung mga ano eh, sa Larindi, ito yung mga pagbubuntis ng mga aso eh. Pero hindi na nabubuhayan ng ano dito guys. Shh!
Si Dingdong laging nakaano. Sus! May galing pa sa ano, sa ilalim ng sasakyan. Ito naman yung rescue yan guys na inadapt ko. Yung partner niya na si Einstein yun na namatay. Kasungit kasi yung si Einstein eh. Ano? Ito rin, gumanda na balahibo. Naku, naglapit pa kayo ni Dingdong. Kayo lagi nag-aaway kaya tingnan yung mga itsura nyo. Uy, nagpapaano si ano. Oy, matanda ka na, mahiya ka naman. si Vinci. Sige na, sige na. Sige na. Uy, paliligo ako kayo bago ako umalis. Na, paliligo kayo lahat. Paliguan ko pati yung mga babies ni Maggie. Na? Grabe, lagkit ng ano niya. Balahibo niyo. Jesus, naman ang Dingdong na yan. Pasensya na kayo guys, puro aso ang nabablog ko. Ito, mga dagdag lang to sa casting eh. Yan, si Dayan, doon yung kinanay dati eh. Dito na nanirahan. Si Thirdy lang, hindi ano dito, ma-mainstay dito kasi naaway nila eh. Ano ba yan? Para ka namang ano, kalabaw. Parvo survivor nga din pala yan guys, si Tipi Boy. Ayan yung konting-konti na lang. Mamamatay na. Ayun, nakaano pa siya. Lumaban pa siya. Sige, dyan nang... Di kaya may ngat-ngatin yan sa ilalim. Hoy! Salboy ko talaga, Tipi! O, ihian niya rin yan. Sige, ginawa niya na siyar mga gulong. Yan, nagpapaturo sa lolo. Yung mga karito, 8, 5. 13 plus 4, 17. Assignment niyo yan. Huli ka. Ayun, nakaligo na si Chris Polo. Kami maghahatid sa kanila ngayon guys. Gawa ng ano, may bibilhin din kami sa bayan. Kaya kasi kahapon, sarado yung mga nabilihan eh. Kaya, today, ay daddy. Dito na lang tayo. Masarap dito tumira eh. Siyempre, madami pa kasing prutas, kaya madaming langaw dito guys. Gawa ng yung kay Mito, tapos yung mangga. Pag na-overripe na, naglalaglagan lang na ano, na dudurog. Yun ang mga nilalangaw. Ayun. Amoy yan eh. Body spray yan, kuya. Tawang-tawa ka naman. Amoy sa bumpan laba daw. Ito si kuya makaapi sa ano eh. So, yung moist ng window. Si ading mo, naka-ano na, ligo na? Baka kayo maligo eh. Ha, Pete? Po, Si ading mo? niligo na yan po. Kaso nga lang, mabagal. Prepare nyo na yung ano nyo, gamit nyo. Go na, tara na. Anong oras na ba? Wala na yung sibilab. Wala na yan. Ah, mag-6 pa lang naman pala eh. Mag-6 pa lang. Aga pa. Aga pa. Pasok na kami guys. Sila pala. Tingnan namin. Mga estudyante. Siguro na naman. Pinabusin lang nila yung ano, bintana. Kasi maaga pa naman. Presko ang ano dito. Ang hangin. Tabi ng ano guys, ang daan dito. Tabi ng bundok. Ayan, sarap. Sarap dito sa probinsya. Alam ko paulit-ulit ako pero ayun. Talagang province is heart. At ang daanan dito is ano, gitna ng bundok or tabi ng bundok. 15 minutes lang from barangay namin tapos to San Jose City. Kaya ayun. Kasi si Kuya Peter ang agang gustong umalis eh. Wala sa is daw. 7:30 ba time niyo, Kuya? Ano? 7:30 pero Friday
time namin. Kaya sakto lang yung 6:30 tayo umalis kasi 15 minutes lang. Alam mo nga, wala pa tayong 10 minutes, kalahati na tayo. Thank you for driving us. You're welcome, kuya. Ate, yung mo ate. Wait lang, tulungan kita bumaba ate. Kunin mo yung bag ni Pia kasi mabigat. Bigat naman ang bag ng batang yun. Dahil ata buong buong classroom niya. Pauwi na kami guys. Ayun, sarado pa yung Save More tsaka Walter. Mamaya na lang siguro pagsundo namin sa kanila. Bibilang ko sila ng bag sa baunan nila para mas maprolong yung init ng pagkain. Lalo yung kanin kasi si Chris gusto niyan, mainit ang kanin talaga. Ayun, kaya kalimutan ko naman dali yung nasa Pasay. Kaya bilang ko na lang sila dyan 3. Yeah. Si Daddy yung matutulog yun ulit. Pag balik. Kasi wala naman kaming gagawin dito sa sa probinsya. Matutulog lang. Kaway ni Daddy mga langaw. Ayan, may mga nakakapasok eh. Ayun guys. Nakapasok mo eh. Kami lang dito sa sa bar. Oh, dantan. Tapos yung mga workers, si Nene pala nandyan. Kakapaligo lang namin kay Shane. Ayan, punta natin si Shane. Sarap magpaligo ng baby. Nagpa-practice na ako, Daddy, ha? Paligo ng baby, ha? Ambitious. Ambitious. Ayaw mo, diwag. Wala ka. Ambitious. Maghanap ka ng mga anakan mo. Charot. Andiyan sa baba. Bakit? Anong Japan? Anong Japan? Sige. In order si Nene daw sa Ninja Van. Hello guys! Hello guys! Ayan, tingin-tingin siya camera yan. Hawig-hawig siya ni Peter Ayun, kasi in-expect nila Nene, lalaki talaga guys. Ayun, tapos biglang naging girl. Okay lang, dapat to si Kenshin kung naging lalaki. Naging babae, naging Shane. Naging Shane Mary. Kasi si Nene, Mary din yun Mary din. So, kinuha yun sa lola namin. Kasi ako married. May married na sa pangalan ko. Si Nene may Mary. Tapos, pinangalan niya din sa bibi niya. Gigil ka. Nakakagigil ang bata. Ano? Tingin na, ayun o. Ay, naku, nahawa kayo. Diba, ching-ching. Ajan, mami? Ajan, mami? Napaka. Para usog, baby girl. Para usog. Wala nang liig yan, Wala nang liig yan, Ay, sus. Ay, nakakausap na pala to Ana, gusto mo usap? Ayan yung guys. Usap na sa guys. Dali na. Hello, guys. Hello, guys. Papakita natin sarili niya. Ayan. Ay, ikita mo sarili mo, yaba? Hello po. Yay, nabalot na guys. Tapos na rin mga gilid-gilid. Pintura na lang and ayun, pintura. Tapos ito pala. Sa labas. Nagluto si Richard ng pangat na isda. Tapos with kamyas. Ayun. Okay lang yan. Hay ka na lang. Mainit guys, kaya nakaubad. Hayaan nyo na. Nagagrout na si Kuya. Oo nga, no? Pinapatay ko yung lino. Itim din talaga yun. Pinalitan ni Nene yung nagkabasag-basag kasi. Tapos parang kumapal o same din. Yung Kasi yung hinabol yung niya.
Tsaka para walang gapak na. Oo nga. Kasi manipis Yes. Ano lang guys, parang cupboard na lang dito. Check mo. Taktakin mo dali. Tatak ko. Medyo nakate. Ah, sige kuya. Kaya ang box niya pandami.